Hello! Welcome to Maureen's Kitchen! Magandang araw sa lahat! Tayo po ngayon ay magluluto ng Spanish Sardines. Ito po ang ingredients sa recipe ito. Una po, kailangan po natin ng 2 kilong tamban, 2 medium-sized carrots, 175 grams pickles, 50 grams green olives, 1 whole garlic, 4 pieces bay leaves or more, 1 1/2 tablespoon chili flakes, 1 tablespoon peppercorn, 1 tablespoon vinegar, 2 tablespoon fish sauce or patis, 500 ml olive oil, and 3 tablespoon rock salt. So, ang una po natin gagawin ay linisin ang ating isda. Tanggalin ang ulo, ang buntot, pati ang laman loob. At pagkatapos, hugasang mabuti ang isda. Pagkahugas ng mga isda, ihanda natin ang brine solution. Paghaluin ang asin at tubig. At haluin lang natin ng haluin hanggang ang asin ay matunaw. At pagkatapos, ibabad natin ang isda sa brine solution ng 20 to 30 minutes. After 20 to 30 minutes, pwede nang tanggalin ang isda sa brine solution. At muli itong hugasan. At pagkatapos, pwede natin lutuin ang Spanish sardines. So, i-arrange po natin yung mga ingredients sa pressure cooker. Unahin po natin ilagay ang portion ng carrots at ng ibang ingredients bago ang isda upang maiwasang masunog ang ilalim nito. Isalansan ang isda at ibang ingredients, saka natin ilagay ang olive oil at ang kunting asin. Pagkatapos, atin itong lutuin between 45 minutes to 1 hour at dapat po yung apoy po natin ay nasa medium heat lamang. Habang inaantay nating maluto ang Spanish sardines, kakantahan ko muna kayo! So, ayan, luto na ang ating Spanish sardines. Pwede natin itong isalin sa isang container or mason jar. So, muli po, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutang i-click ang like and subscribe. Salamat po. God bless!